Para masahin sa Tagalog ba? Bisaya lang, Bisaya. Oh, para maintindihan nila ba? Ang Bisaya nga song para maintindihan sa Tagalog. Tagalogin mo. Okay kayo. Sana hikapan ko pa Sana mahawakan ko na ang kang inday nga buna-buna. ang kang manay nga gimo na. Mulingkod mo katawa, Musit daon mo katawa. bahong bulad ang gininhawa. Mabaho ang iyang hininga Sa akong paglili, sa akong tingin. dunay tamsi naghipi-hipi. Dunay bird nga nag lingi. Isusi ko og gilili, nasidlitan ko siyang ihi. Agoy, napasiritan sa iyahang mga Tagalog nga. Tagalog lang. Tagalog nga. Liraman ko sa Tagalog kalisan ba? Tagalogon. Sige, padayon kayo. Isusi ko og gilili, nasidlitan ko siyang ihi. Gidu aw. Pinuntahan ko sa akong pagtingin na ano. Hirap naman itong Tagalogin niyang kanta mo ah. Di yun makaintindi yung Tagalog ani. Mahirap guys. Tagalog, li. Nahirapan yung tumang kalisod. Wala. Tagalog ng ihi. Comment ko nun ninyo. I-comment ko na ng videohan na mo guys nga. O say, tinagalog ng ihi. Mao na siguro ng ihi, oy. Ihi. Ihi. May umihi. Umihi. Ihi. Magapon ko ng Tagalog na. Umiihi, oh. Umuihi. Umiihi mo na ako. Umuihi. Oh. Lato pa, nasidlitan man sa iyang ihi. Natapunan sa iyang umihi. Oh. Giso si ko gilili. Sumidlit ang ihi. Batay guys. I-comment down below guys. Ang anong video ha guys. Comment mo guys kung saoy. Tinagalog ko ng ihi. Oy, karang li. I-comment ko na ninyo guys kay na mga Tagalog dahil sigbugot-bot kaya di ko nang lakasabot. Oh. Inig among Tagalogon. Di Oh. man sa maosad. Oh, Ya. magsigisig pangutanan mo guys nga. Like Oy, bakalingaw ko ibutan no pero lang ninyo diyan sa- dili nila maintindihan. Ibutan lang ninyo sa comment section. Comment section. Oh. Comment section. Oh, comment section. Oh. I-translate ninyo dito Tagalog. Katong akong kanta nga Bisaya karon. Oh. Ang kanang mga Tagalog sig bagot-bot diha. Magkasabot na sila. Na meron tang itong nag-message sa atin nga anong Oh. Hindi Tagalog siya, makalingaw ko maintindihan. no kami ang aming video pero hindi lang maintindihan. Masaya panoorin kahit hindi namin maintindihan. Oo. Oh, mo to. Sabi niya, pero- ako sa naglibog sa kuha nila, di mo sa kay ko kasabotan nila. Kay maingon sila nga ang langgam ko no dito, masakit ko no mangagat ang langgam ko no dito. Nga, Sorry, langgam sila hadi. ang langgam nila dito kay hamigas man niya, ang langgam na to dire kana naman lupad. Aw! Umao sa na nga. Oh, Pero mas bright nila kay makasabot mo ta. Makailam to silang langgam na hamigas. oh. Natong ano dito? Usa Atong langgam man dire kana Ay mang mulupad. lahat dito nagkamang ato naglupad. Naglupad to ah. Oh, langgam. Oo. Oh. No? Pero makasabot ra tatlo sila. Di mo sila kasabot. Pero makalibog guys. Kani mga anong Tagalog sad ba nga? Ang ilang upang nga to sa bahay ato Upa, dire upa. naghapa na. Nagapa na. Yung Sa Bisaya naghapa na. Ang upa sa ilaha. Bahay dito ilang abangan ang bahay upa. Ari sila dire mangita sila. Magkakaisa sa Bisaya guys. Balay pa upahan. Oo. Mangita Balay sila pa dire upa sa sa Pilipinas, Visayas. Bahay pa upahan. Bahay. Dili na nagpatong na. Yan na lagi to. Ako igagaw ba? Dunay tarbante niya. Nangitaw abangan ba ni anak? Ante, mayroon ba ditong bahay pa upahan? Yan na sad ang katong akong igagaw ni hanto siya anak. Na. Dayan. Nabo ko na yung balay nga paupahan rin dayan. Nabo ko na yung balay nga paupahan. Saba diya mo. Nangita na siya balay nga abangan. Ingon siya, katong mama na, nawa ako kasabot. Kamoy pag-istorya kay. Kata ko ako yan ba? Kamoy pag-istorya kay. Di may magkasinabutan eh. Kata ko ayaan, nimpunta og Manila. Nya balik siya sa Pilipinas, Visayas ba? Cebu. Nga naman nga. Tagalog naman si Auntie oh. O Tagalog na. Oo, Tagalog na. Sus, anak, hinlampang ko sa kalsada. Then, Nisagit siya. Wag anak! Baka maligsan ka! wag anak baka maligsan ka. Oh, wag ka lumabang anak, baka maligsan ka. Nga na yan. Yan, Ganang Tagalog ah. Tagalog to nga. Sagol Bisaya. Tagalog, Bisaya ka, Bisaya man sa daan niya. Pumunta siya sa Manila. At Pag uwi niya nga dito sa Cebu, Tagalog siya. Ang Bisaya dito sa Manila, marunong na magtagalog. Oh. Pag umuwi dito sa Visayas,
marunong na sila mag-Tagalog. Oh, bright na sila. Kapag pinaghot ng iro, Oh. hindi niya alam paano bugawin yung iro. Nakaingon siya nga, ayaw pumaak. Ah, ibalik pagkabisaya. Balik siya pagkabisaya. Ang iro, Tagalogay ko nun ng iro. Saan na, paghot ng iro, kaysa ka. Pinaingon, taon siya nga, ay pumaak ka. Makalibog dito. Tato pa, kamao pa na yung Bisaya rin. Tagalog rin ito mananap. Malagi. Lisod gigan pero amo ning paginamutan nga makamo ning manang Tagalog. Amo gining Para sa mga viewers diya sa Manila ba sa Luzon. Translate na mong Tagalog. Among bagihan naming pag-ensayo ng ng pagtagalog para maintindihan ng iba ba sa Luzon. Nahirapan misto mang kalisod. Bala ato aming Tagalog nga baliktad ang to. Basta maintindihan lang ng konti. Okay na 'yun. Pero ang mga Bisaya, pero mga Bisaya makaintindi. Maintindihan na agad nila. Magaling ang mga Bisaya. Kasi magaling yan mga Bisaya eh. Magaling. Ang mga Tagalog hindi nila maintindihan kasi Bisaya kami eh. Tagalogin namin. Mahirapan kami sa kalisod eh. Kamao sa trabaho sila mag-English. Kay mupalit man sa sila, kamao sa sila mapalit ka namin ayo, palit ako kay water. Kamao sa min English Tagalog sa? Kamao eh. Bright na sila mga Tagalog. Pero ato lang intindihin natin sila ka. Itar man gidali ra makasabot sa. Ang mga Bisaya gud, raw ni tanan. Kay Tanan, oy. kamao mo Tagalog, kamao mo Bisaya, may kamao mo inisay ka Hilonggo. Oh. Liman ka ilang upod. Asa ra upod ang Hilonggo? Ambot lang upod. Ang upod sa Hilonggo mo, kuyog na ta. Upod tayo. Amo ni upod. Upod. Liman ka sabot sa ila sa Hilonggo lahi mas bastos mas Bisaya. Isagbot? Sabot. Anong bastos Anong words nga sabot sa Hilonggo? Bastos sa Bisaya. Sabot. Di kasabot? Ang sabot sila bastos. Bulbul na. Ang sabot Bulbul sa na tuwa, sabot sila, eh. nakasabot ka. Nakasabot ko. Bulbulon ka. Bulbulan ko. Perte kay pag Bisaya no? Pero among paninggamutan nga nag-ensayo kami ng Tagalog. Kahit nga kunti lang para maintindihan ng bahalag mahirapan tayo sa kalisod. Para maintindihan ng kunti ng mga viewers namin diyan sa Luzon, para maintindihan na ng aming sinasabi, aming ginagawa dito nga bahalag mahirapan kami sa magtagalog basta magtinagalog yun may. Naparabay mangumusta na sila. Nanay word nga mingon nga mabuting kalagayan. Buting kalagayan. Gibuti mong lagay. Sa to ani gibuti ng lagay. Wala yan. Ito mga viewers na mo diya sa Luzon no. Gabi na sa buok Luzon. Sinsa na kay sa mong video nga kuan na among Tagalog ba kunti lang nang hindi pa marunong magtagalog pero Tagalog Bisaya ni. sagol-sagol na ganyan mo ang istoryahan na ni mga viewers na mo diya. Pero kamo lay bahala. Maraming salamat. Maraming salamat ha. Mo na marunong kay mi pag magsabi na kami na maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyong pagpanunood sa aming video. Ang galing di ba? Meron na kang isang Tagalog.